samahan niyo ulit kami ngayon. May cleaning kami ngayon na split type aircon. Ang problema nito, mahina na daw lumamig. Kaya cleaning namin. Tingnan niyo kung gaano siya kadumi. Ito yung outdoor unit niya. Pansinin niyo, halos wala nang hangin na pumapasok kasi barado na ng alikabok. Isa to sa cause kaya mahina na lumamig. Mitsubishi. Ayan, 23, 22 lang yan yung lamig niya. Pero kanina pa yan. Sa cover niya, dalawa lang yung screw na tatanggalin nyo. Yan dalawang nasa ilalim lang. Nyo na din tanggalin yung filter sa ibabaw. Meron lang po itong tatlong clip lock sa loob. Sa may bandang gitna. Kailangan nyo lang masungkit yon para matanggal. Yun na din yung screw dito sa drain hose. Tsaka yung swing motor para matanggal nyo yung drain pan. Sunod nyo naman tanggalin yung plastic support sa evaporator. Ito din yung humahawak sa fan blade. Tanggalin natin to para mahugot natin yung fan blade. Sa ganitong paraan, hindi na natin kailangan magsagawa ng pull down cleaning. Mas mapapabilis ang trabaho natin nang hindi na natin tinatanggal ang unit. Naman, kumuha tayo ng plastic at balutin natin yung control ng plastic para hindi natin mabasa. Tapos, pag nag-cover kayo ng sako o kung ano man yung gamit nyo, kung pwede, i-cover nyo na din ulit yung control para safe na safe.
cleaning temperature. Yan, 13.1, 12.6, pinakamababa. Okay na. Please like, share, and subscribe guys. Thank you.